Nahulog sa malalim na manhole ang isang construction worker sa Mandaluyong. Maswerte namang nakaligtas ang biktima pero may tinamo siyang matinding injury. Nasa frontline ng balitang yan si Lyn Olavario. Napapahiyak na lang sa sakit ang 29 anyos na construction worker na si Martemol Bohol habang nire-rescue mula sa ilalim ng isang manhole ng Manila Water sa Reliance Street sa Mandaluyong. Tinatayang nasa halos 20 talampakan ang lalim ng manhole. Nahulog dito si Bohol matapos madulas sa hagdan habang umuulan. Kwento ng chief medic ng rumespondeng ambulansya, nakahiga na sa ilalim ng datna nila ang construction worker. Mabuti raw at hindi natamaan ang kanyang ulo. Pero nagtamo ng suspected fracture sa spine ng biktima. Habang po nasa trabaho po sila, para na out of balance daw po sila. Kaya po, ang magiging tama niya po is, pagandahan is nadulas lang po siya doon sa may hagdan. So, makikita niyo may hagdan po sa may side. Nadulas po siya, gawa na rin po nabasa po yung ano. So, doon po tumama yung likod niya. So, pagdaba po kasi hindi po agad siya makatayo dahil nga po gawa ng sa may spine niya is pansa. Matapos ma-stabilize ng first responders, kinailangan gumamit ng rope techniques ng BFP Special Rescue Force para maiangat ang biktima ng nakahiga para di na madagdagan ang tinamo niyang injury. May paalala naman ng BFP SRF sa mga kontraktor. Kailangan tayo may tali, tapos naka-angkor. Para kung malaglag man, hindi tayo diretso sa baba na mahulog. At least may safety tayo. Yes, nung pagdating po namin, wala pong nakalagay sa kanya ng mga safety device. Agad dinala si Bohol sa VRP Medical Center. Ayon naman sa Manila Water, kasalukuyan na nilang tinutulungan ang mga pangangailangan ng biktima sa pamamagitan ng kanilang kontraktor. Sa ngayon, itinigil din muna nila ang construction works sa naturang lugar habang iniimbestigahan ang insidente. Tiniyak din nilang sinusunod ng mga contractor at service provider ang safety standards sa kanilang mga proyekto. Nagbabalita mula sa frontline, Lyn Olavario, News 5.